What is up mga ka-Pigeon Nation? Welcome back dito sa Pigeon Nation Love TV. And for today's video is, ayun nga mga ka-Pigeon Nation, i-update ko na kayo sa mga ibon natin na pang raffle. So medyo malaki na sila ngayon. Tingnan natin kung malapit ng tubuan ng balahibo. And tingnan natin kung may off color ba mga ka-Pigeon Nation. So i-update ko kayo sa ginawa kong adjustments dun sa ating mga breeders at dun sa ating mga young birds. So ano pa hinihintayin natin? Let's go! Mga ka-Pigeon Nation, kung natatandaan nyo nga ay namisana yung ating mga young bird, yung mga young bird, yung mga breeder doon, ano. So lumabas na ang ating mga young bird. So kung natatandaan nyo mga ka-Pigeon Nation, yung itlog na inuupuan nila Poop at ni Bato-Bato ay hindi magkasing edad. So bali 3 days yung pagitan nun. So napisa na nga yung isa. And malaki na siya ngayon. And then mapipisa pa lang yung isang itlog, yung tunay na itlog nila Poop. So ang liit pa lang mga ka-Pigeon Nation. So ang ginawa ko, pinag-swap ko yung itlog ni, yung isang anak ni Snowy at ni Blaze sa may anak nila Poop at ni Bato-Bato. So sinwap ko sila mga ka-Pigeon Nation para nga sa ganun hindi masyadong madaganan dahil masyadong malaking diferensya nung dalawang young bird kapag yun yung pinagtabi natin sa mga ka-Pigeon Nation sa pugad, ano. So yung isang anak naman nila Snowy medyo may laban-laban na yun kung ikukumpara natin sa may naunang young bird mga ka-Pigeon Nation. So para nga makita nyo, tara ipapakita ko sa inyo. Malapit na nga ang singsingan yun mga ka-Pigeon Nation, mga ilang araw na lang. So yan, eto na tayo. So yan, nandito tayo sa kulungan nila Bato-Bato ni Poop mga ka-Pigeon Nation. So yan nga, napakatapang. Ito pansinin nyo mga ka-Pigeon Nation. Ayan o, diba malaki yung isang young bird kumpara sa may isa. So yan, nanunuka si Poop. Ayan mga ka-Pigeon Nation. So ito na yung sinwap ko na young bird. Yan na yun. Pero talagang malaki pa rin. Halos kalahati lang siya nung isa mga ka-Pigeon Nation. Ang laki nung isang young bird. Grabe. So ayan nga, yung maliit dyan is anak na ni Snowy at ni Blaze. And yung tunay na anak naman nila Poop at ni Bato-Bato is ipapakita ko sa inyo mga ka-Pigeon Nation dun sa kabilang kulungan. So yun yung sinusubuan nila Snowy at ni Blaze ngayon mga ka-Pigeon Nation. So makikita nyo yung pinagkaiba. So ito na yung sinasabi ko mga ka-Pigeon Nation. Ayan o, ito yung bagong pisalang. So ito yung kapatid ng isang young bird kanina na pinakita ko sa inyo. And ito naman yung kapipisalang kahapon na itlog. Ayan na siya mga ka-Pigeon Nation. So sobrang liit. Kung ilalagay natin to doon sa may tabi nung malaki na yon, siguradong madadaganan lang to at hindi mapapansin ng inahin mga ka-Pigeon Nation. Kaya yan, isang tip para sa inyo kapag mayroon tayong young birds na o itlog na hindi sabay, 3 o 4 na araw ang pagitan mga ka-Pigeon Nation. Pag may kasabay, doon nyo na lang itabi yung young bird dahil makangawawa nga naman talaga yan pagka ganyan kalaki ang mga kasama niya dun sa pugad mga ka-Pigeon Nation. So ayan, kuhanin natin ngayon yung isa sa mga pwede nating pagpilian, i-raffle bird para sa ating mga supporters sa Pigeon Nation Love TV mga ka-Pigeon Nation. So ito, hindi pa kasya yung singsing dyan, matatanggal pa mga ka-Pigeon Nation, sobrang liit pa. Ayan o. So ito, wala pa siyang sinyalis ng kung ano mang balahibo, kung ano magiging kulay yung balahibo niya mga ka-Pigeon Nation. Pero ayan, medyo lito lang tayo kung ano yung magiging gender mga ka-Pigeon Nation. Pero palagay ko hindi magiging off color tong isang to mga ka-Pigeon Nation. So lipat tayo sa may isa. So ito yung isa mga ka-Pigeon Nation, mukhang hindi rin off color yung isang to. So ayan, sobrang tapang ni Poop. So ayan, lalapit na lang natin yung camera. Aray ko. Ito nanuno ka mga ka-Pigeon Nation. Ouch. So ayan, sobrang lutong ng mga nito mga ka-Pigeon Nation. Manuka. Napakasakit ng manuka. Hindi dyan ka. So ayan mga ka-Pigeon Nation, habang inaaliw ko si Poop doon, ayan ayan nga yung naging anak. Ngayon, talagang pinupuntahan pa rin mga ka-Pigeon Nation. Sobrang tapang talaga nito. So, eto naman katabi niya na yan. So, bago ko awatin yung nanay ni Long Beak, ay nangitlog pa yon mga ka-Pigeon Nation ng 2 piraso. So, isa lang ang fertile. And ayan siya. So, isa pang Long Beak yan mga ka-Pigeon Nation. Bali Long Beak
3 at Long Beak 4 yun nandun. So may Long Beak 5 na tayo dito mga ka-pigeon nation. So yan, nasingsingan ko na yan dahil nga yan, kasya na singsing sa kanya, pero dito sa katabi niya hindi pa. Ayun yung isang anak nila, Snowy at Blaze mga ka-pigeon nation. Ano? So yan ang update ko sa inyo for today. So dito tayo sa mga ano natin dito, young bird natin na tinuturuan dito. Ayun mga ka-pigeon nation, may dalawa dun sa bubong. And nagsisironda-ronda na nga yun, ano, mga ka-pigeon nation. So kaninang umaga, 30 minutes na loop flies. Dire-diretso ang ginawa nila mga ka-pigeon nation. Tapos medyo madali na rin silang papasukin, ano, isang tawagan lang ay saglit lang pumapasok. So dito naman tingnan nyo yung ating trapdoor dito, nakasara mga ka-pigeon nation dahil nga kanina ay nag-viewing na dito sa landing board natin yung dalawa nating bagong young bird nga, ano, yung binlag natin nung nakaraan, and then si Puto, ayan o. So nandiyan si Puto mga ka-pigeon nation dahil nga hindi ko muna pinalabas yan. At baka makisabay sa ronda kapag nagsipitik etong mga young birds natin na nandito mga ka-pigeon nation. So bukod nyo ng turo yung mga mas bata nyong young birds na hindi pa rumuronda kaysa sa mga rumuronda na, dahil sobrang sabik ng mga to mga ka-pigeon nation. Hayaan nyo muna matuto sila ng sa sarili nilang pagsasanay mga ka-pigeon nation. So ayan, yung ginagawa ko sa umaga, papalabasin ko yung mga to. So 7 to 8 a.m. 8 a.m. may magpapakain na ako mga ka-pigeon nation. And then kapag pumasok na ito sa 8 a.m. gagawin ko naman ay 10 a.m. papalabasin ko na yung tatlong bulinggits natin dito mga ka-pigeon nation. Ano? So yun nga yung checkered, yung pencil blue, and then ito si Puto. So solo nila ang labas kapag 10 to 12 p.m. Pero pina-extend ko sila ngayon na hanggang 3 p.m. and then ngayon nga ang 3 p.m. naman ay pinapasok sila doon sa trapdoor. Pinalabas ko naman itong mga ating mga young bird na sanay ng rumonda mga ka-pigeon nation. So nakalipad na yan kanina, and then mamayang 4 ay papapasukin na natin sila upang kumain mga ka-pigeon nation. So mamaya palagay ko lilipad pa yung mga yan, ano. So di lang kita dahil nga gumagawi sila doon sa may kabilang side ng ating bubong. Ayun o, nagsironda mga ka-pigeon nation. Ay nagulat lang. So nagulat lang sila, pero hindi sila rumonda. Ayun, hindi ko alam kung ano yung nakagulat sa kanila mga ka-pigeon nation lang. So ayan, nakita nyo na yung mga young birds natin, medyo madami-dami. Yun, so mainit pa nga mga ka-pigeon nation, kaya ayan, nagduel muna ako dito, sumilong ako dito, ayan o, mga ka-pigeon nation. And nakangapa pa yung mga ibon natin kung roronda sila ngayon o hindi na ba mga ka-pigeon nation. So ayan, kasi mga young bird natin, mga ano yan, kung maisipan yan eh. Pero eto nga, titingnan ko kung mamaya-maya ay pwede ko na ba silang tawagin dahil nga medyo kumukulimlim mga ka-pigeon nation, ano. So medyo maaga pa nga ngayon, pero pagka ganyan ang panahon ay obligado tayong tawagin sila. So yun nga mga ka-pigeon nation, no, bali nakita nyo nga kanina yung ating mga pang-raffle birds, and then yung ating mga panlaban na young birds, ano, para sa norte. So bali yun nga lang yung magiging update natin for today, and then update ko na kayo ulit sa mga susunod na araw sa mga ganap dito sa loob, and kung tungkol dun sa ating raffle mga ka-pigeon nation. So hanggang dito lang yung video natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hit nyo na rin yan notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. So like nyo din ating page sa Facebook na Pigeon Nation Love TV, and then join kayo sa ating Facebook group na Pigeon Nation Love TV Community. So nandito lang mga ka-pigeon nation. Paalam. Close to the sun.